Ang coronary artery disease po kasi, no, or tinatawag natin na coronary heart disease, ito po ay isang sakit po sa puso kung saan ang dahilan is yung pagbabara ng ugat sa puso, kung saan yun po yung nagsusupply sa muscle. Ito pong pagbabara po nito, ang cause po nito is yung atherosclerotic plaque. Ang atherosclerotic plaque po ay isang accumulation ng inflammatory cells, ng mga lipids, kasama po yung cholesterol, kasama po fatty acids, and calcium po, no? So yun po yung bumabara sa ugat ng puso ng tao. Actually, marami tayong risk factors na pwedeng magdahilan kung bakit nagkakaroon ng coronary artery disease. Ito'y nadidivide sa dalawa. Yung isa is the non-modifiable factors and yung isa is the modifiable factors. Yung non-modifiable natin, unang-una is yung age. So usually, kapag lalaki po, above 40, pag babae po, ay above 60. Isa pang non-modifiable is yung tinatawag natin na family history. Ang mga modifiable risk factors natin, una, syempre, yung diet. Matatamang pagkain, masyadong maalat, no? Yung mga saturated fats. Yun ang mga nagkukos, no, ng risk factor. Isa pa doon is yung smoking. Actually, marami na akong nahawakan na pasyente na smoking lang risk factor. 30 years old, meron na siyang baradong ugat sa puso. Pwede rin yung pagkakaroon ng high blood. Actually, yung mga early signs natin, unang-una actually is yung chest pain. Pero meron din tayong tinatawag na mga anginal equivalents. Ang cause nito is myocardial ischemia o yung pagbabara ng ugat sa puso. Ang madaling hingalin, lalo na kung nakaupo lang o walang ginagawa. So yung overall management natin actually for coronary artery disease, may tatlong bagay. Siyempre, ang unang-una is lifestyle change, control, and treatment ng risk factor. And then, of course, yung alcohol intake. Siyempre, very important din ang physical activity ng isang tao. So, bilang cardiac rehab specialist, ang exercise na dapat ginagawa ng isang tao is at least 30 minutes a day. And then yung third natin, nasa management, is yung revascularization technique natin. At dito na pumapasok po yung pag na-angiogram na ang pasyente, kung may nakitang baradong ugat, kailangan siyang i-coronary artery bypass graft. And then secondly po is yung tinatawag po natin na angioplasty. Sa mga pasyente na nagkakaroon po ng mga simptomas katulad ng paninikip ng dibdib, madaling mapagod, madaling hingalin, magpakonsulta po kayo kaagad sa doktor. Huwag po kayong matakot. Huwag niyo pong hintayin na magkaroon na ng komplikasyon ang inyong sakit. Ngayon, kung kayo naman po ay diagnosed na po na may high blood o hypertension, diabetes, mataas ang kolesterol, huwag niyo pong ititigil ang inyong mga gamot. So, very important po na ma-maintain ang gamot ninyo unless po yung mismong doktor ninyo ang magsasabi na itigil na ito. And then, of course, lifestyle change. Very important po. So, exercise and diet. And tandaan po natin na isa lang po ang puso natin, dapat po itong alagaan at mahalin.